po ulit si Kreza and welcome back to my channel. For today's video ay isa na naman pong DIY ang ating gagawin. This is a sugar wax DIY and it's super easy to do. Hindi rin po mahirap hanapin yung mga ingredients niya dahil kinukonsume lang po natin ito sa pang-araw-araw natin. Pero bago yan, alamin po muna natin kung ano ang waxing at ang benefits nito. Alam nyo ba na isa ang waxing sa pinakasikat na beauty trends dahil marami talaga ang gumagawa nito. Ang waxing ay isa sa pinaka-safe, pinaka-mabilis at pinaka-affordable na paraan ng pagtanggal ng unwanted hair sa ating katawan. Actually, isa ito sa paraan na naiisip natin agad kapag sinabing magtatanggal tayo ng hair sa part ng ating body. Dahil ang waxing lasts longer than shaving. Kapag nag-shave kasi, kadalasan, mafe-feel mo na may hair na agad na tumutubo 1 or 2 days pa lang after ng shaving. Pero with waxing, you can be hair-free as long as 6 weeks. Meron tayong 2 methods of waxing, hot wax and the cold wax. So, dito po sa gagawin natin, pwede siyang pareho. Kung gusto mo yung hot wax, i-reheat mo lang siya before use. Gagamitin siya ng spatula sa pag-a-apply, then ng strips. Pero kung gusto mo naman ay cold wax, pwede mo na siya gamitin kaagad. So, hindi mo na siya papainitin, kukuha ka lang ng konti. Kadalasan, ginagamit ito para mas matagal ang pagtubo ng hair. Dahil kagaya ng nasabi ko kanina, kung shaving, 1 or 2 days lang, may regrowth na ulit. Kasi sa shaving, nakakat lang ang hair within the skin level. While sa waxing, mas matagal magkaroon ng regrowth dahil it removes the hair from the root. As a result, with waxing, you get an incredibly smooth finish for 3 to 4 weeks because that's the time bago ka magkaroon ng regrowth. And isa pa pong benefit ng waxing ay ang finer regrowth. So habang nagwa-wax ka, mas nagiging finer, mas numinipis na yung hair na tumutubo. Hindi kagaya sa shaving, parang pinutol lang siya, kaya tingin natin mas kumakapal siya kapag nag-shave tayo. Sa waxing, ang hair ay nare-remove sa follicle, kaya when the hair regenerates and grows back, mas konti na at mas manipis na ang texture ng hair. Waxing is like exfoliation. Isa pa pong benefit ng waxing ay ang exfoliation. Every time kasi na nag-wax tayo, nag-exfoliate din ang ating skin, natatanggal din yung mga dead skin natin. Kaya pansin nyo po sa mga nag-wax dyan, after waxing, nagiging smooth din yung skin natin. Another benefit is na-avoid natin ang pagkakaroon ng shaving rashes kasi pag nag-shave tayo every few days, yung friction ng shaving ay nakakakos ng inflammation sa ating skin. Hindi kagaya sa waxing, nag-healed na yung skin natin bago natin siya gawin ulit dahil mas matagal ang regrowth. Isa pa po, kapag nag-shave tayo, diba, kinabukasan, medyo itchy na agad yung part na shinave natin. So, sa waxing, maiwasan din natin yun. We may experience a slight tingling sensation habang nire-remove yung hair, but after that, it goes out quickly. So, mga ka-beauties, ready na ba kayo sa ating DIY beauty recipe? Ito na po ang ingredients ng ating DIY sugar wax. 2 cups of sugar, 2 tablespoon lemon or calamansi juice, 1 teaspoon salt, and 10 ml water. Simply mix all the ingredients in a bowl.
Melt all the ingredients in a pot over medium heat. Boil while stirring until it has caramelized. Let it cool and it's ready to use. And that's it for today mga ka-beauty. Sana po ay nagustuhan nyo ang ating video for today. If you have questions or suggestions, you can comment down below. At huwag nyo po sana kakalimutang mag-like and subscribe para updated po kayo sa mga susunod pa nating mga video. Thank you!